Matik kasi to si ano si Bunso. So ni. Hoy! Sige, tanawa na. Tanawa ka dati. Since andito na kami sa ano guys, sa Baguio, and ito yung stayhan namin na room. And magbabag grade tayo, syempre. Ha? Oh, bag grade sa Baguio. Ang una nating i-bag grade si Japet. Si Bunso. Kasi mo bagpet. Ha? Click the yellow basket. Click the yellow basket. Asa mo na ng basket? Sa sige. Una natin ano. Fuck ni Japet. Anong laman nito, Pet? marami. Mga kape, 3-in-1. Ala, yung relo, hindi na naman ginamit, guys. And may inhaler, hindi na mawala talaga yung inhaler ni Bunso, guys, kasi hiluhin to. Kaping mainit. Dito sa loob naman, dyan sa malaki. Ito, sapatos. Unsa nga sapatos mo na? Sapatos nga, ay katong parang pang eskwela. Next, ano naman ito? Mga bag ay mga damit lang guys, mga damit para dito kasi ilang araw tayo dito, bukas na uwi na din kami kaagad. And dito sa gilid may medyas na ano ba ito? Ano? Ba't may ano? Basta lapok naman. Mo di bahog tiil day. Diyan nga ang mask kay gitapon sa video. Oy, basurahan yan. Ah, basurahan. So basura na din to. Oh, ganyan ako eh. Tapos nang gamit, ilabay. Dito sa gilid ito, wala na. Wala na yan. Itong gano'n kay importante. Sumpay sa Sumpay sa kinabuhi. kinabuhi. Hindi ka mabubuhay pag wala to. Oo. Ano yan? Ticket. Ticket to guys, ticket. Laman, ano yung laman? Una. Kamama ni. Kamama. Oo. Ano to, kulon? Hindi Pang aso to eh. Hoy sa Yan yung kulon sa ginaano. kwarto ko ni mama kinuha. Kwarto ni mama. Hindi niya alam, kinuha ko din eh. Laban. Yan. Ito, Athena. Ito yung skincare ko guys. Yan yung skincare mo. Gusto niyo malaman guys, bili na kayo sa Athena. Rejob set mo. Ito, retainer. Retainer na hindi sorry. Retainer na hindi na ginagamit. Ginagamit eh. Sumbong ka di ko. Ginamit yan. Ito yung gamit ko guys. Yan yung, ito yung pero pang, wala nang laman. Ito, yan yung pang ano mo? Pang kili-kili. Ano pa? Ito. Concealer. Ito, pang pang safety. asthma. Oh. Pang asthma. Kasi, kasi to guys, asthmatic Asthma. kasi to si Bunso. Ito, To, ano pa? ganyan lang yan. So ni. Di man ako Allah! Sama Allah! Allah, sumbong ka ni mama ha! Wala na suda na. Si walay soda na naman natira. Ay, mong gibutangan. Oy, akong gibutang kita ka sa akong kamot. Kita ka sa akong kamot, gaya niya na. Allah ka! Sumbong kita ni mama. Ba't may ganito to? Tingnan guys, nang blush up ito. Nang blush up ito. Alam mo. Klaro kayo. Allah, patay ka. Sabi pa niya guys na sobrang importante daw nito. Hindi daw siya Dikit. Hindi daw siya nabubuhay pag wala to. Hindi ko kaya pala. Hindi ako din nag-graduate. Wala akong ganyan guys. Joke na yun. Mabait naman daw siya guys. Sige, kisabi kay para di sumbong mama. Ma, hindi yun sa akin ma. Hindi yun sa akin. And since andito na si, guys, si Jimboy.
And i-bag-grade natin si Jimboy. Uy, bag-grade. Bag-grade. Ano kaya mga laman ng bag ni Paano James mo ko Kuka? iba-bag-grade? Bag blue ko. Huh? Blue yung bag ko. Bag blue. Wala ba? Kasi sa akong sapatos. Paano mo kung mababag-grade? Blue yung bag ko. Ha? Blue yung malita ko. Buksan na natin. Masak kayo guys kasi bulingit ito. Oh, grabe. First, meron tayong shades na hindi ginagamit. May shades pero hindi ginagamit guys. Shadeless. Oh, shadeless. Meron tayong nail cutter pero wala pang nail cutter yung paa natin. Meron tayong super glue para ipagdikit yung naputol yung mga lab. Sorry. Okay. Meron din tayong sugar guys kasi nagkakape tayo. Pag walang sugar, meron tayong extra sugar. Brown is the good. Ano to? Toothbrush? Ano yan? Toothbrush sa buhok. Ay. Ayaw, mali na. Mamaya na to. Ito, jogger pants kasi nandito tayo sa Baguio. Tapos meron tayong brief na maganda galing pa tong Korea. Ay, boxer briefs. Adapter. Ulo-ulo sa amin to guys. Ulo-ulo. Another ulo-ulo. Wow, sana all maraming ulo-ulo. Diyan kasi tayo magaling eh, sa ulo-ulo. Alo. Huwag kayong magpaloko dyan pag sinabihan ko yung ulo lang. Huwag kayong magpapaloko dyan. Ulo-ulo lang. Hindi lang ulo, no? Hindi ulo lang. Buo. May katawan niya. Parang mali mo na. Buo yan, hindi yan ulo-ulo. Buo talaga. And yan naman. Nabuhak. Hala. Sumaya. Batay. Okay na, wala na. Meron tayong ano guys, pang GoPro mount para sa body ba? GoPro mount? Yes. Dito na naman sa isang chamber. Okay. Oh, may isa na naman. Para sa power bank. Pangatlo na to. Iba-iba kasi guys, kasi ganyan tayo ka rich kid ko. Grabe. Tatlong adapters? Oh, para pag magkasakit ka, hindi ka mamumroblema. Kasi meron kang maraming adapter. Ha? Adapter, I am sick. Oh, ito naman. Para sa charger ng power bank. Yes, power bank. Meron tayong medyas, shorts, dalawa, black and brown. Then mga Ano to? Ha, brief? Ito? Brief yan, nakatago Ano sa yan? gilid. Kwaknit. Kwaknit yan, kwaknit. Paniki. Paniki. Yan yung mga t-shirt. Limpyo paniki. Limpyo paniki. Ay, dili, bali. Ano ang laman naman nito? Mga essentials. Yes. Gaano ka-essential to? Ano, nandito yung... Hindi, gaano ka-essential nga? From 1 to 10? Oh. Mga 9. 9, so ganun siya ka-importante. Important. Ako na magbukas, guys. Ayan. May, Floss. Tapos ito, kagaya kaming lahat, guys, may ganito kami pang... Sunblock. Perfume na galing kay Christy. And pang kilikili. Yes. Diba? Essential. Sabi ko sa inyo, 9 out of 10. And ito naman, sabon. Sabon. Guys! Ba't square to? Maliit. Ba't square? Diyan mo malalaman na maganda yung sabon. Kasi, tinitipid. Grabe naman to. Magagamit mo to ganito kaliit. Syempre, para sa mukha lang. May ano pa, may 6 pesos pa. Grabe. May ballpen. May toothpaste. Yan lang guys. Yan lang yung laman. So yun lang yung ano natin. Uy, meron pa dito, may bulsa pa. Ay, meron pa dyan. Essential din yan. Uy! Allah! Shoutout kay Jelly na lang. Alam mo, hindi ako nagdadala ng ganyan. May ganito pa. Allah! Ay, malinis yung konsensya ko. Pala ulo-ulo. Hindi ulo. Edit na lang natin. Sige, edit na. Edit na lang natin, i-highlight ba? Guys, joke lang. Sasabihin ko sa inyo, wala talaga akong ganyan guys. Hindi ako nagdadala kasi malinis yung konsensya. Huwag ka mag-alala kasi alam nila. Wait lang! Shoutout ni Rami! Hindi yun sa akin. Saan yung bag mo, Snake? Saan yung bag mo? Yan naman na. Alam, may strawberry bag hanggang dito. Ayaw, kinakudagan mga gipagtaguan diri. Sige, oy! Kadiyot ra lagi.
Ikaw na ba? Pre-bag na to. Lo. Sa Michi ko dira. Ngano tanaw man nimo kong bag. Kung ano lagi, mag-vlog naman ko. Sige tanaw na. Lo. Attitude. Hindi ka naman Tanawa ganyan gani, dati. Hindi tanawa ka na. naman ganyan dati. Ah, hindi ako ganyan. Oo. Yan, lumabas na talaga yung totoo mong ugali. Ganyan pala ang Snake Princess. Pwede ka na mag-artista. Pwede ka na Ano ako tutoy pa nako. Lo, saan na? Saan na? Ay, Saan fatanaw. na? Saan na? Kani mo? Saan na? Uy! Danso yan oy. O saan man eh? Ipikasin. Ipikasin. Ay, panuton eh. Panuton ko sa kabusog. Ay, ito naman yung, ito din yung panis na mask. Ilang araw na to? 2 araw pa. Dalawang araw pa, so ibig sabihin gagamitin pa yan. Ano to? Lipstick na wala ng laman. Kailangan na bibili kasi wala ng laman pero di ko naman ako magproblema kasi si Ate Tony naman bibili tas libre. Totoo ka naman, libre nga sa'yo to. Ikaw kaya bumili niyan. Ako pa bumili ng concealer tapos ako pa bibili ng lipstick. Hello? Joke ra, joke. Tingnan mo, maganda ang lipstick kasi Oh, di naubos. ako di ka palit di ani dahil nakinumdum. Wala ko kahinumdum. Pero na wala ng laman. Kaya pala. Bibili ay meron naman konti na lang pero bibili ako kasi di pa ako nakapag-shopping. Hindi mo na nagamit, no? Kaya pala. Ginamit ko. Ito? Perfume na. Cologne. Ito yung takip. Kita mo din sulod kay gapon. Pitaka. Tingnan natin kung ilan yung pera dyan. Walang laman to. Hala, saan na yung 500 dyan? Ha? Wala na. Wala na. Sige. Ito mga alahas niya, guys. Ganito kayaman si Snake, guys. Tingnan nyo naman yung mga gold niya. Grabe. Kaya punta na kayo sa Palawan pawn shop at bumili ng gold. At bumili na kayo ng gold, guys. Mura lang yung gold sa Palawan, guys. Kaya ko talagang bilhin lahat. Yan, ano yan? Wala na lagi kung Hello? So, di ba nakuha? Okay, gibuta ko eh. Wala ko nilagay dyan. Alam na. Ada. Hala. Di ba nakuha? Kakita mo na eh. Hala. So, Snake. Ay, muha man nagibutang mo. Hindi, kasi ako, kita ko yung gibutang dira. Dahil buha ka wako kung giling na. Kaya ko palagi nga nakikibutang. Salamat. Hindi guys, joke lang yun guys. Ako yung naglagay nito guys. Sa uli ko na to sa tunay na may-ari nito guys.